Mr. Winnie Shanchu, ang Secretary General sang Gawa akong General Alliance of Workers Association. At the same time, doon ang labor representative pa ni sa Sir Win sa RTWPB. Sir Win, may gabi? Yes, good evening, Marlon. Labi-nagid sa aton mga mamumugo no, nga nagapamati subong. Samtang ginasaulog naton ang 122nd siguro nga International Labor Day. Salamat kid Sir Winnie. Subong adlaw ti may mando. May mando si Presidente Marcos sa mga respective no RTWPBs dapat magpatigayon sa pag-review sa minimum wage rates sa mga reyon. Anong reaction mo sa Sir Wen? Well, mayo man no kay may ginatawag kita nga marching order no. But the board itself can conduct a review no natawag naton motu proprio review on their own no. At any rate, kinanglan ang marching orders ng presidente ilan na tumano no. So after this siguro magahiwat sila sa ginatawag naton nga mga consultation no. Tapos consultation there would be a deliberation no, as to how much no would be the increase if any no. However, may ruling kita sa natawag naton guidelines sa minimum wage fixing na nagasiling na you cannot increase no the salaries or wages of the workers within 1 year. May ara kita ginatawag na 1 year bar no upon the issuance of a wage order. Kung hindi ko magsala, ang nagligad, I think 30 pesos, no? That was wage order number 27, no? Kaya pagaling ko number 26 mo. Karon, kung ano nga bulan nila na ang wage order ginisyo, they have to wait for 1 year before issuing another wage order. Except in cases where there is what we call supervening conditions. Pag siling ka nga supervening conditions, these are extraordinary increases in the prices of basic goods and services, particularly oil, no? But on the practical side naman, Marlon, no? Sa akong paglantaw, ini ang El Nino that would serve, no? As a supervening condition. Kamanti, tungod sini, mayara kita nga ginatawag power outage, power interruptions, and as a matter of fact, we are also suffering here in Bacolod City ang atong between crisis mo, power supply crisis and water crisis. So, to my mind, this already serves as a supervening condition. However, it is the NWPC, no, National Wages and Productivity Commission, who will determine whether there is a supervening condition or not. Amo na nga itong problema. Kasi kung may supervening conditions with man, the board has to decide. But it has to be approved by the NWPC sa Manila. Di sa akong tanaw, gado kalibagon, kaya nga, kung may aragin man niya supervening conditions, subong diri na ang aproban patos Manila. No? Kay existing na niya mo, this is unfair to the workers. No? So this development, I think, is positive. But it would be better for the government to approve the pending 100 pesos increase nationwide that was already approved by Senate in the third and final reading, no? Kasi karon ato dito naga-pending sa House of Representatives. Unfortunately, why nakita kabalo kung ano ang natabo dito, no? Una ko nila na, kaya mas madasig siguro, kung ikumparar mo nga another wage order and they have to wait, no? Kung sundo nila ang guideline for 1 year. Before the issuance of another wage order. Okay. Sir, balikan ko lang ginmudong ang latest is wage order number 27, no? Mantong latest. Check ko lang, Sir Win, no? Kung correct na nga ang damduban kong latest wage increase. Amo ni sa 30 pesos nga nag-take effect, no? Nagligad nga November 16, 2023. Yes. Amo na siya, no?
Okay. So kung ang akong dira nga reservation because ang wage order number 26 no, Oo. dinisyo sa harap ako sa wage board, that was 55 pesos. Mhm. Natingala ako yung subungan na 30 pesos. Nag-30. Kaya Oo. manti, ang dapat niyang increase progressive eh. Oo. No, may increase Yes. siya, dapat mataas siya. Mataas siya. Because Oo. Ari. wala man, Marlon, wala man sang reduction sa balaklon kag mga basic services. Mhm. Anyway, iyan na naiya sang regional wage board, no? But then, they have to wait kung sundo nila ang guideline. Okay. However, kung may ginatawag kita bing intervention, no? Sa Malacanang, Mhm. by way of giving an order to the board to review the existing wage structure, di mas favorably na kagamido siguro mas madasig-dasig. However, ang ako naman nga reservation ang posisyon sa Department of Labor and Employment. Kay sa pagsugod pa lang, hasta lately, Marlon, nakita ko yung si Secretary Laguisna, with all due respect, dahil hindi siya pabor eh. No? Kaya wala ko nung bulasihan nga mag-increase ang wages. However, kung magmando yan si President Ferdinand Marcos na review tagaan sang corresponding increase, siguro it will be coming and the workers will be compensated, no? Kasi sa tutuod lang, the deterioration of the workers' purchasing power, padayon nga nagapanaog, and the real value of peso, tawag na itong purchasing power of peso, nagakuan man, naga-diminish man, no? Naga-nipis man ang real value sang peso. Ang 1 peso, wala lang ko kakuan sang latest sabi nga statistics, pero makuha mo na siya sa Consumer Price Index, no? 1, I think, divided by CPI times 100. Kung hindi ko magsala, basi ang 1 peso, basi mga 80 centimos na lang ang yang real value. Okay. Since nga na-implementar tong latest nga wage hike nga ti ko lang tawon ta siyado gid makagamay kag nagamay pagani, i-check ko lang Sir Ruben kung may ara ka mo to gin file nga opposition sa amo to nga wage order. Though I know why nakniya mag-file ka man ti wage order na mo kung isa matrasar pa na siya no kung kailan mo sang opposition no. But it's only fair to say that the workers, not only in Region 6, but all throughout the Philippines, deserve a wage increase, no? At a time when the unabated increases of the basic goods and services, sinisigi siya consistently. Kaya dugangan pag sining mga epekto sang El Nino phenomenon, no? Mga ang consequences sang power outage, consequences sang heat index, no? So these are things that we should consider na kinahanglan sa tao ang additional compensation because ang shortage sa water, no? Kad ang power outage may ginatawag ni siya nga far-reaching economic result, no? In 5 days, sa research, 5 days na continuous brownout would amount to something like 560 million, no? Sa 5 hours rather, not 5 days, I'm sorry, 5 hours of continuous brownout. Sa tubig naman, of course, may mga opportunities lost, no? Kaya man kung may mga production nyo nga, tinanglan nilang tubig, ano pagkuha mo sa tubig? Ang tubig mo dalunang, no? Gatubod siya, lalagyan na gid kung mag-brown out. So all of this indicates, no, to a point na numugin man. Kinanglan na Marlon sa isa ka pamilya, kung 480 ang atong daily minimum wage, in one family, there should be 2 or 3 people who are working in order to augment, no, the income of the family. Pero kung isa ka lang ka workers sa pamilya niya, family of 5, for example, mag 480 sa pagkaon pa lang, wala na siya. Di karon arkilamos balay, bayad mo sa Sineco, bayad mo sa Basiwa, no? So daw kakuan bala kung kisa ka unrealistic sa gobyerno maghatag sang mga kuan nila, no, mga factors, sabi like for example, poverty threshold.
Sa una sa pa ko sa wage board, ang ilang poverty threshold kung mabuhi kuno ang tao, kung amo na nakita niya is 70 pesos, no? Per day. 70 pesos sa pagkaon, i-divide mo by 3, amo nang imong makaunon. Katuan gidya kabos gidya, no? I don't know kung anong ila sining mga kwan, no? mga factors sa ginabasihan nila, but usually ang statistics ng gobyerno kalayo sa totoo lang Marlon kalibagong gidya mo, no? Ang ila ba lang mga indicators, no? For example, ang poverty threshold mo bisano kanubo. So na masiling ikaw nga the economy is on the rebound. No, we are moving forward, but it is not happening on the ground. Yes. Di ba? Kadto kita sa squatter. Anong ginakaon sa tao to adlaw-adlaw? Pila ka membro sa isa ka pamilya. Paano ang balikan ta si Mr. Winnie Sancho mga kaksog. Inistoryahan tari ang wage order. Wage order number 27 tong latest mo. Atong 30 pesos mag-action. Correct sa November 16, 2023. Sir Wen? Oo. Muna siling ko bilang in the final analysis, the workers are always at the losing end. Yes. Sir Wen, ari pa ang isa sa dapat kong gutani, blababal kung bala ginapatuman gidman sa mga employers sa mapasaka sa sweldo ni, latest ni, kaya may mga reports ka man o reklamo ka man nga nabaton, Sir Wen, nga wala na ginapatuman sa pila ka mga area diri sa West Visayas sa mga workers. Kung kaysa Sir Wen, may ara gid ya workers nga wala ihibalo or wa gid diya nga may saka na gali ang ila sa nga sweldo, no? Dumduman ko na Sir Wen nagliliga nga mga tuloiga. Do nag-ayo ka ba di sa dole, no? Nga kun pwede tagan ka sa ganatuwag nga visitorial power bla para masiguro nga ang salary increase sa mga workers are being followed, Sir Wen? Good observation, Marlon. No? Kaya sa akong experience, no, sa labor advocate, there are workers who does not really know how much the increase and when it will be implemented. Secondly, ang duli yan nagkakadto lang na siya kung may reklamo. Kinanglan tani iya may ginatawag yung routine inspection, random. No? Way na kay balo, kinanglan may makadto dito. Labi na gid sa mga dlagko nga kompanya, no? Sa una may isa ka daw joke man lang siya pero applicable man, no? Ang isa ka kwan nagkadto sa department store, siling niya, ma'am, sinungalan mo. Anya si Merle, no? Kaya man dito sa dura mo. Siling niya, ining pila gani ang imong sweldo. Ngati mo ni 480 ining minimum. Pwede balik sa liwat. Nya sino gani galan mo, ma'am? Nya 480 gani. Ang botsing ganon gina-orient na ang mga empleyado kung anong ilay sabat. Kung yung kaso din man may mag-inspection, no? Ikadua, napakadto pa lang ang dole inspector sa sa kumpanya, kabalo ng kumpanya nga may inspect sa ilang establishment. Ang punto ko Marlon, no? Not all naman. Pero may mga empleyado sang duli nga in cahots sa mga management, no? In my 30 years of experience as a labor advocate, I could say this. Kaya nga, sideline mo na nila, no? Will inform nila ang mga management. So much so, nga kung ikaw gani nga empleyado ka may ireklamo ka sa imong terms and conditions, benefits and all of that, kapagkadto ka pa lang sa dole, kabalo na to sila nga may mareklamo. Kung di pag-abot mo to, istoryaon ka man lang kasi nga, why di si Kwan? Balik ka lang sa muna, no? Why bala sang ginatawag na transparency, no? Amuna tani ang dapat naton. But it is unfortunate nga today, International Labor Day, ang tanan nga pagdayaw, ang tanan nga mga accolade, no? Ang tanan nga mga
pag-recall sang achievement, masiling sila nga ang mga manggagawa, no, ang nasa kamay nila, no, ang pag-unlad ng ating bayan, mga amubla na. Ang kamay na ito ang gumagawa ng yaman, no, yaman ng ating bansa. Only on this Labor Day, but in the next part of the year, they are still being exploited. So how I wish, no, that the workers should be treated with dignity and respect by giving what is due to them and by respecting them as willing workers who should be considered as partners in progress and not rivals for power. No, so I always support any increase that would come along the way, whether it is through national legislation or by way of a regional wage order from the wage board. Mr. Winnie Sancho, sir, thank you so much sa information, sir, kag silawata mayong gabi. Salamat gid. Yes, Marlon. Good evening. Thank you. Action Firing Line. Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Gawa. At the same time,